morning guys. Ako nga pala si Jempot, ang inyong kabakal, kaibigan, ito ba? Ang inyong abang lingkod. Ibabahagi ko ako ng aking munting kaalaman sa pag-welding po. Shoutout nga pala din sa mga kaibigan ko sa Limona National Senior High School. Kila Darren, kila Lino, kila Pyra, at sa kayong lahat dyan. Okay, ang gagawin ko po bago tayo simula sa pagtuturo ng aking konting kaalaman sa pag-welding, gagawa muna tayo ng working table. Nakabili po ako ng plain sheet sa junk shop. Pakita ko po sa inyo. Ito po ang nabili ko mga kaibigan para po sa ating gagawin working table or welding table. Plain sheet at saka angle bar. Okay, simulan na po natin. Lilinisin ko muna. Yan po ito. Okay guys, ayan, natapos na natin yung susunod naman gawin natin yung paa. Paa naman sunod. Okay guys, tapos na natin gawin yung welding table natin. Next natin, tingnan natin kung ilapag na muna natin yung mga gamit. Okay guys, tapos na natin mailagay yung mga gamit. Gaya na nakikita nyo, siguro sa susunod hanggang sa kung loloobin sa susunod na video, didiscuss naman natin yung PPE kung loloobin. Maraming salamat guys sa inyong panonood at sana nakapulot kayo ng konting kaalaman sa video na to. Bye bye guys, maraming salamat.